Oh. Oh no! Alright. Rumble na to. Yan tuloy. Ayan. Sige. Counterflow ka more. Hindi kasi marunong sumunod sa batas eh. Oops. Sige. Counterflow pa more ang nais. Ganyan talaga if you go against doon sa naiset na rule. Kakagulo talaga kayo. Nice one. We will turn right. Ganun talaga. May mga ibang nagmamadali lang sila, pero of course safety first mga ka-Waiki. Huwag natin i-compromise yung ating safety, yung ating kaligtasan para lang ma-meet natin yung mga bagay. Urgent nga yun. Alam natin na nagmamadali tayo, pero anhin mo na ba yung ma-meet mo yung mamimit mo ba yung yung hinahabol mo kung mapapahamak ka naman. Yun. So stay safe, ride safe mga ka-Waiki. Take it slow. And don't worry, makakapunta kayo sa paparoonan ninyo. Sa mag-ingat lang kayo. Masyadong nag-rush. Don't compromise your safety doon sa kuha ninyo. Ito yung kanina na sir, akala nila okay yung daanan, one way pala, kaya yun. Alright, kamote riders. Mga matitigas ang ulo. Wow. Sana all naka big bike na all. Go.